Welcome back sa aking channel, mga ka-fist bump. Ngayon ay isi-share ko sa inyo kung paano makapagtrabaho dito sa Taiwan. Marami akong natatanggap na personal message mula sa aking mga kaibigan, dating katrabaho. Tinatanong nila kung magkano daw ang gastos, mabilis ba ang proseso, at anong mga requirements, at kung magkano daw ang sinasahod dito sa Taiwan. Kaya ngayon gagawa ko ng video para ma-share ko sa inyo yung mga information at mga detalye na magagamit nyo sa inyong pag-apply. So, umpisahan natin ngayon sa requirements. Ano ba ang mga requirements na kailangan mo kapag mag-apply ka ng trabaho dito sa Taiwan? Parang katulad lang din ng mga requirements na kailangan natin kapag mag-apply tayo dyan sa Pilipinas. Meron lang mga accounting na dagdag. So, ano ba yung mga requirements na yun? NBI, TIN number, SSS, TOR, diploma, ano pa, yan, mga birth certificate, TSA, yan yung mga common na requirements na kailangan. Pero meron akong apat na requirements na kung para sa akin, ito ay iset nyo as priority. Dahil base sa aking experience, nung nag-a-apply pa lamang, malaking impact yung nangyari kapag wala sa'yo yung mga requirements na ito. Yung apat na requirements na yun ay UMID ID, PO certificate, registration form at saka passport. Dahil ako mismo naranasan ko, pagpunta ko sa agency, wala ako nung apat na requirements na yon. Hindi tinanggap yung aking resume or yung by data. Ang sabi sa akin sa agency ay bumalik na lang ako kapag meron na. Saka ang UMID ID po ay inaabot yan ng 2 hanggang 3 buwan bago ma-release. So medyo matagal po ang paghihintay nyo dyan. Kaya hanggat maaari po, yan ang unang yung kuhain. Ang sunod ay registration form at pre-employment orientation seminar. Sabay nyo po yung kukunin sa website ng POEA. Tandaan nyo po, hindi nyo na po kailangan pumunta sa main branch ng POEA. Online lamang po yan. Sa inyong mga browser, isearch nyo lamang yung www.poaa.gov.ph at hanapin nyo doon yung online services. Mag-register muna kayo doon, sagutan nyo ng inyong personal information. Pero make sure na meron po kayong ready na soft copy ng inyong 2x2 ID picture dahil kailangan nyo po dyang mag-attach. Pagkumpleto na, pwede nyo na pong i-print. At sunod po dyan ay yung PO certificate o yung pre-employment orientation seminar. Kailangan nyo dyan panoorin yung mga video tungkol sa mga guidelines kung paano kayo makaiwas sa illegal recruiter at kung paano ang proseso ng inyong mga pag-apply, mga requirements at ano ba talaga ang inyong purpose kung ba't kayo mag-trabaho sa ibang bansa. Yan, panoorin niyo po mabuti yung video dahil pagkatapos niyan magkakaroon kayo ng exam na kailangan niyo munang ipasa bago niyo ma-print yung certificate. At ang pang-apat po ay yung passport. Isinama ko po ito dahil nagkakaroon po ng issue dyan pagdating sa expiration. May mga applicant po kasi na nag-a-apply na less than 1 year na yung validity ng kanilang passport. Suggestion ko po sa inyo, mas maganda makapag-renew na kayo kaagad or makapag-send na kayo ng renewal para pagpunta nyo ng agency, tuloy-tuloy na po yung process nyo. At dahil sigurado po mag-a-advise din ng agency sa inyo na mag-renew na kayo ng passport dahil ngayon naman ay 10 years na ang validity ng ating mga passport. At yun po yung tips ko sa inyo patungkol sa requirements. Hanggat maaari po yung UMID ID, e-registration form, PO certificate at passport ay dapat hawak nyo na kaagad po pagpunta nyo sa agency para dire-diretso na ang inyong application. At dumako na po tayo sa proseso. Pagpunta nyo po ng agency, magsasabit kayo ng resume or bio data, kukunin agad ng inyong height, ang inyong weight at magkakaroon ng initial interview. I-evaluate yung inyong resume at pwedeng ma-line up kayo kaagad sa nalalapit na interview o kaya naman ay sasabihin sa inyo na tatawagan na lang kayo kapag kayo ay naka-line up na. Yan, pagka ganun po ang sinabi sa inyo, pwede naman kayong mag-apply ulit sa iba pang agency. Yan po yung isa kong tip sa inyo dahil marami kayong makakasabay dyan ng mga ex-Taiwan at mga first timer na masisipag mag-apply. Kung mas marami kayong na-apply na agency, mas malaki yung chance na matawagan kayo kaagad for final interview. Pag dumating na yung araw ng inyong final interview, ang mungkahi ko po ay pumunta kayo ng maaga sa agency dahil based on experience po namin nung kami nag-apply, sobrang dami po talaga. Pero ngayong nagkaroon ng pandemic,
siguro hindi na ganun kadami. Pero mas maganda pa rin, mauna kayo sa agency dahil kapag nauna kayo sa pila, mauna kayong ma-interview. Pero bago po kayo ma-interview ay magkakaroon muna kayo dyan ng initial exam. Kailangan nyo munang maipasa yun bago kayo ma-final interview. Ang exam naman dun ay mathematics, yung MDAS, mga ganun. Minsan nakaka-tense, merong timer. Parang 10 minutes lang or 15 minutes kailangan nyo nang matapos. Noong kami ay may oras, so marami din ang hindi nakaabot sa oras at yung iba naman ay hindi rin nakapasa. So thankful tayo dahil nakapasa tayo dun and yun, naabot ako sa final interview. Pero sa una kong interview talaga ay hindi ako napili dun. So muntik na ako mawala ng pag-asa nun. Pero apply pa rin ako ng apply. At yun nga, nang dumating yung isa ko pang interview, yan, naselect na ako dun. Sa interview ay meron dyang dalawang klase. Minsan ay webcam lang yung video call at yung isa naman ay face-to-face. Kapag face-to-face, meron naman tayo dyang translator na magaling sa Taiwanese language kung kailangan. At yun, pagkatapos ng inyong final interview, congratulations dahil maghihintay pa ulit kayo niya ng call or messages galing sa agency kung kayo ay naselect nga pa. Kung sakali man na kayo po ay naselect na, congratulations dahil mayroon pa kayong pagdadaanan. Hindi pa yun agad na makakalis. Ang susunod yan ay magsasubmit na kayo ng mga requirements. Pagpunta nyo sa agency, dalahin nyo na yung requirements na available. At para malaman ng agency kung ano pa ba ang mga kulang, bibigyan kayo dyan ng list of requirements na kailangan nyo i-provide. At yun, hanggat maaari, kumpletuhin nyo kaagad yung mga requirements. At sunod nyan ay medical. So alagaan nyo yung inyong sarili habang kayo ay nag-a-apply para pagka nagka-medical, malinis po yung result, pasado kayo, wala nang problema. At ang sunod po sa medical ay pre-departure orientation seminar or yung tinatawag na PEDOS. Lahat ng magtatrabaho sa ibang bansa ay dadaan po dyan. Magkakaroon kayo dyan ng certificate na kailangan nyo i-present sa immigration sa airport kapag kayo ay palis na. At ang sunod naman dyan ay visa appearance. Pupunta kayo sa TECO office dyan sa Makati para i-process yung inyong visa. Mga ilang days lamang ang ipaghihintay nyo dyan para malaman nyo kung na-approve na ba yung inyong visa. Ang susunod na dyan ay ang final orientation, briefing, dyan na po gaganapin sa agency. Madalas ay sabay na rin po dyan ang pagbabayad ng placement fee. 2 to 3 days bago ang inyong flight. Minsan, orientation nyo ngayon, kinabukasan, flight nyo na. Yan, ganyan po ang minsan nangyayari. Sa araw po ng inyong flight ay meron kayong call time na kailangan agahan nyo ng punta sa airport. Dapat ay at least 2 to 3 hours bago yung flight ay nandun na kayo. Magkakaroon naman kayo dyan ng representative galing sa inyong agency para i-assist kayo. I-make sure niya na kayo ay nakapag-check-in na maayos sa immigration at nakapunta sa boarding area para maayos kayo makasakay sa aeroplano. At yun, pagdating niyo po rito ay merong susundo sa inyo sa airport. Broker ang tawag doon. Sasamahan niya kayo kaagad sa medical. Magkakaroon po ulit kayo dito ng medical pagkarating. At ihahatid na po kanyan sa inyong dormitory. At yun na po yung kabuuan proseso ng inyong pag-apply. Ilang months ba ang inyong paghihintay bago makaalis? Masasabi ko po ay depende. Kasi ako po personally ay inabot ako ng 6 months. Ang tagal. Halos mawala na ako ng pag-asa dahil ang dami-dami ko nang na-applyan. Ang dami ko nang napasahan na requirements, napasahan ng resume. Tapos na interview ako, hindi pa agad ako na-select sa unang interview. So salamat sa pangalawang interview. Yun, na-select na ako. Muntik na akong mag-give up. At yun, may plano talaga ang God. Kahit medyo nahihirapan tayo sa pag-apply. Basta wag lang tayong mawala ng pag-asa at sumuko. Mangyayari na makakaalis kayo. Ayun, 2 to 3 months, 4 months, 5 months, yan. Yan po yung mga bibilangin nyo na buwan bago kayo makaalis. So, panalangin po natin na mapadalian yung pag-apply para kayo makapag-trabaho kaagad dito dahil ngayon mahirap ang buhay natin sa chat sa Pilipinas gawa ng pandemya. Dumako na po tayo sa gastos. Ito yung madalas na tanong talaga, magkano bang magagastos?
Ang sa akin po ay hindi ko maano yung exact amount. Pero parang umabot ako ng 80 to 90,000 pesos. Dahil doon pa lamang po sa placement fee namin ay 65,000 na kagad yun. Tapos yung mga gastos na natin sa pag-a-apply, mga papers, pamasahe, pagkain. Ayan. So, kaya umabot po ng ganong kalaki yung aking na gastos. Magkano ba talaga ang sahod dito sa Taiwan? Ang sigurado ay hindi po bababa ng 40,000 pesos. Depende rin po sa company na inyong mapapasukan. Base po sa aking mga kaibigan, mga nakakakilala, yung mga OFW dito, may mga company na sumasahod sila ng 50,000 to 60 to 70,000 pesos pataas. Depende po sa company yan kung malakas, kung maraming overtime. Ayun po talaga, ang minimum wage is hindi bababa po rito ng 40,000 pesos. Balik nga po pala ako dun sa placement fee dahil yung company po na napasukan ko ngayon ay ibinalik yung aming nagastos. Lahat-lahat, yung pamasahe, yan, mga ganun, pati yung placement fee. So, ipapasalamat po talaga kami sa company namin. So, talagang inalagaan yung aming inalagaan kami mga empleyado dito. Kaya, malaking pasalamat po talaga kami sa company namin. Sana meron kayo napulot na idea, information na magagamit nyo sa inyong pag-apply. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay nagustuhan nyo ang video na to. Huwag nyo pong kalimutang i-like para marami po pong mga viewers na naghahanap ng ganitong klaseng content ang makapanood. Sa mga sumusuporta sa aking channel, maraming salamat po. Sa mga viewers na bago lang po sa aking channel, welcome po kayo dito. Huwag nyo po kalimutang i-like ang aking video at mag-subscribe. Pindutin nyo rin po ang notification bell para ma-update po kayo kapag meron akong mga bagong upload na videos. Lagi kayong mag-iingat. Peace bump!